Yun oh, mga kangit. Kangit, meron Alam mo yung mga kangit, wala pa sila. Si Mark, Bitoy, wala pa kami. Kasi mag-umpisa kami na nauna na ako pumunta dito mga kangit. Ito kasi pa lang si Rene, kami pa kasi lang ano dito. Kami pa lang dalawa dito. nauna pa lang kaming binaut na nga kasi sabi ko sa kanya, "Pre, punta ako dyan sa inyo. May pag-uusapan tayo." Oh, Kasi yun na lang. may ano tayo, may problema tayo. Ito mga kangit, may ano namin. Ito na lang gawin namin. Ano yung nano siya? Sabi niya? No copyright. No copyright ka na copyright kami Oh, sa sa YouTube. YouTube. May Bitoy. Ito na lang gawin natin. Na ipaprank natin si Bitoy. Oy, dito si Mike. Oh my God! Isang kangit. Ito mga kangit, Pre, dumating. Yan. May pagsasabihan natin tayo mga kangit. ano pre masasabi mo sa Yung- nangyari? Yung kay Bitoy. Copyright? Oo, yun. Dapat kasi di niya na lang inano yun. Copyright ulit na ano tayo ng YouTube. Ito ang gagawin natin. Para Ano, pre? paiyakin natin, pre. Sige, sige. Ipaprank natin si Bitoy. Anong prank? Yun, ang ano natin. Pagalitan natin. Kumbaga, Oo. dapat hindi ganun. Anong nangyari yan? Parang nakakatamad na ngayon tuloy. Mga ganun. Yan. Ipaprank natin si Bitoy. Yeah, boy. Ito, kangit. Abangan nyo, ipaprank namin si Bitoy. Sige. Ano, paparating na yun eh. Oh, hinihintay lang namin. Hinihintay Mga lang kangit. namin. Ito, nagsalita lang kami kasi pagdating niya, kasi malungkot yun eh. Mamaya, ipaprank natin. Matindi to. Pero Iiyak to, pre. papayakin namin yan. Papayakin na. Walang kalam-alam yun. Ipaprank namin. Kaming tatlo. Nag-usap-usap na kami, mga kangit. Na. Pero talaga nadismaya talaga ako. Oo, pre. Ano? Naano tayo din, pre. Pero ano, pre, okay lang man yun. So, walang Kasi problema. sabihin na lang natin sa kanya na huwag mo na ulitin. Mm. Pero nasabihan na natin yun, di ba? Oo, sabihan na, papunta na yun dito. Oo, mamaya. Nauna lang ako kasi, siyempre, sasama ng loob ko. Ito, mga kangit. Abangan nyo. Kahit sino naman, pre. Abangan nyo. Panoorin nyo. Ipaprank namin si Bitoy. Matindi to, mga kangit. Paiyakin namin. Papayakin namin ngayon Kung yan. reaction, anong reaction yung mga mukha niya? Ano Mukha, mo daming mamaya? mukha eh. Mukha ni Bitoy. Pinapunta niya na ako, wala Sige, pa ako hintayin natin. inamas eh. Update kayo mamaya, mga kangit. Bye! What's up mga kangit? Iniwan tayo ni Jack. Nagano ako, nagbike ako. Ayan, layo. At siyempre, may inis ka, di ba? Mga bad trip ka kasi iniwan ka ng kasama mo kanina. Magkasama kita si Iwan ko niya. Tapos, nga pala, hingi din pala ako ng sorry sa mga kaangit natin kasi meron tayong pagkakamali kay YouTube. Na-copyright tayo, mga kangit. Nag-warning si YouTube. 5 bansa. Na wala yung video namin. Kumbaga, mga kangit, magsasorry tayo sa kanila, ha? Yun na. Hingi tayo ng sorry. Pero, magagalit muna tayo ng konti kay Rene. Siyempre kasi, magkasama kami kanina eh. Iniwan niya ako eh. Yun mga kangit. Pupuntahan natin siya ngayon. Yun. Nandito sila mga kangit. Yeah. Pre, sarap ng kain mo dyan, pre, ah. Iniwan mo ako kanina, pre. Diyan ka na pala eh. Ito, pre. Iniwan ako nito, eh. Hindi, may pinag-usapan lang kami, pre. Di. Nag-vlog ka? Oh, inumpisan ko na kasi ayun ko sana eh, iniwan ako ni Rene. Tapos Pwede tayo mag-unap nito eh. Magbubog tayo. mga kangit, mag-uusap-usap lang kami muna at papakita namin sa inyo kung ano yung mga napag-uusapan namin sa ngayon. Oh my God! Pre, hingi ako ng sorry.
Kasi may ano eh, Mike, may nangyaring hindi kaya-aya eh. ano ba yun? Naano tayo ni YouTube. Ba't nga rin? Jack, dito ka Jack. Naano tayo ni YouTube pre. Ni? YouTube? Bakit anong nangyari? Nakuhan tayo. Hindi, Tawag pre. dun. Ano yan, pre? Vlog natin yan? What's up mga kaangit? Yun. Para makita nila kung paano tayo mag-usap-usap pre. Hindi pre, kasi kaya kauna-una dito pre. Kasi nga, may nangyari, nalaman na namin. Yun nga, humingi ako ng ng sorry sa inyo eh. Hindi pre, Hindi nung naman- una pa lang naman kasi pre. Sinabi na namin sa'yo na wag tayong kumuha ng tugtog na copyright. Yun nga pre, kasi nga, hindi naman natin nasa na ganun nangyayari. Hindi naasahan pre. Nung una pa lang, alam mo na yan. Yun nga, meron nga pre yung pagkakamali dun pre. Hindi naman natin sadya yun pre na ano eh. Hindi sadya. Nung una pa lang, sinabihan ka na ganun. Hindi, pre. Nagpaliwanag yan siya, pre. Huwag mong pagalitan. Hindi pre, kasi nakakainis naman. Nagsabi pre. kasi siya eh. Bakit kasi pre Hindi, nagagalit patay mo pre? muna yung camera pre. Hindi pre, para makita nila pre kung paano tayo mag-usap. Oo, patay mo yan, muna. vlog yan natin, pre. Vlog na natin yun. Hindi, wag mo na patayin, pre, kung ano yan. Hindi, sige, kayo na muna mag-usap. Kasi pre, may hinga ako ng sorry kasi nga. Kaya nga kita iniwan dito dahil nga may pag-uusapan kami ni Jack eh. Kasi nga dahil sa ginawa mo eh. Kaya pala ako iniwan, ganun. Hmm? Kaya pala ako iniwan. Oo, ganun. bakit masama loob mo? Hindi, Sabi mo kung masama loob mo. magkakasama-sama tayo nagbabay kanina, tapos iiwan mo ko dun. Sabing saglit lang, iilang ako, tapos rumangkada ka na. Iiwan mo ako bigla. Okay. Kausapin mo si Jack. Pag mag-usap kayo, pre, kung personal na yun, di, sasabihan nyo kayo. Sabihan mo yan, di ba? Patay mo muna Patay yung mo camera. video, pre, para mag-usap-usap tayo. Sige, Patay mo muna. sige. Ayaw ko sana eh, iniwan ako na rin eh. Tapos, Ito, pre, pwede din tayo mag-usap nito eh. Mag-usap tayo. mga kangit, mag-uusap-usap lang kami muna. At papakita namin sa inyo kung ano yung mga napag-uusapan namin sa ngayon. Yun. Pre, hingi ako na sorry. Kasi, ano eh, Mike, may nangyaring hindi kaya-aya eh. ano ba yun? Naano tayo ni YouTube. Ba't nga rin? Jack, ito ka Jack. Naano tayo ni YouTube rin. YouTube? Bakit anong nangyari? Nakuhan tayo. Hindi pre. Ano yan, pre? Vlog natin yan? What's up mga kaangit? Yun. Para makita nila kung paano tayo mag-usap. Hindi pre, kasi kaya kauna-una dito pre. Kasi nga, may nangyari, nalaman na namin. Ngayon, humingi ako ng sorry sa inyo. Hindi pre, nung una pa lang naman kasi pre. Sinabi na namin sa'yo na wag tayong kumuha ng tugtog na right. Yeah, boy. Hindi naman natin naasahan na. Hindi naasahan pre. Nung una pa lang, alam mo na yan. Yun nga, meron nga pre yung pagkakamali mo pre. Hindi naman natin sadya yun na. Hindi sadya. Nung una pa lang, sinabihan ka na ganun. Hindi, pre. Nagpaliwanag yan siya, pre. Huwag mong pagalitan. Hindi pre, kasi nakakainis naman Nagsabi kasi kasi pre. siya eh. Bakit kasi pre Hindi, nagagalit patay mo pre? muna yung camera pre. Hindi pre, baka makita nila pre kung paano tayo mag-usap. Oo, mag-vlog. Patay mo Yan, muna. vlog yan natin, pre. Vlog na natin yun. Hindi, wag mo na patayin, pre. Kung ano yan. Sige, kayo na muna mag-usap. Siyempre, hihinga ako ng sorry. Kaya nga kita iniwan dito dahil nga may pag-uusapan kami ni Jack eh.
Kasi nga dahil sa ginawa mo eh. Kaya pala ako iniwan, ganun. Hmm? Kaya pala ako iniwan. Oo, bakit masama loob mo? Hindi, Sabi mo kung masama loob mo. magkakasama-sama tayo nagbabay kanina, tapos iiwan mo ko dun. Sabi ko sa iiwan ako, tapos rumangkada ka na. Iiwan mo ako bigla. Kausapin mo si Jack. Pag mag-usap kayo, pre, kung personal na yun, sasabihan nyo kayo. Sabihan mo yan, di ba? Patay mo muna Patay yung mo, camera. pre, para mag-usap-usap tayo. Patay mo muna. Oh, yun nga pre, humingi nga ng ano, di ba? Humingi nga ako ng dispensa, di ba? Nga. Yan nga nangyari. Ha? Usap na nga tayo dito. Dito muna ka. Masok pa kagad pre, grabe naman kayo Pre, eh. na ano. Nag-uusap-usap nga tayo dito pre. Gagalit kagad. Ano nga yun nga yun, pagkakamali nga pre. Tapos, Nung una pa lang pre, sinabihan ka na huwag kang kumuha ng copyright. Ano ba pinaggagawa mo sa sarili mo? Sige na, seryoso na. Kung ikaw yung maapektuhan, pati kami. yun na nga pre, alam ko nga, may mali nga, hindi ko naman sinasadya yun Ano pre. naman dito, pre, pa. Kaya, Ha? Liwanag naman kay Bitoy. Huwag mong sigawan agad. Grabe ka naman. Ano tayo, para mawatak-watak tayo dito kung ganun natin. kaya kunting mali lang pre, grabe naman kayo, nagalit kagad. Hindi naman natin sinasadya yun pre, may nangyayari talaga yun pre, minsan nangyayari talaga yan, eh, hindi naman sadya yun pre. Bahala ka sa buhay mo. Kaya nagagalit, Ako nagagalit. oh, Inano ko lang yung ano ko. Eh, dapat nga hindi ganyan yung ginagawa mo. di nga sadya pre, di ba? Sadya, bago mo i-upload yung video, alam mo na yan. Kung copyright o hindi. Yun na nga eh, nakalagay nga no copyright eh, tapos na-copyright pala tayo eh. No Yun na nga copyright. kayo sa'yo, pre, na yung di ba, sasabihan natin ganun. Eh, hindi nga sinasadya eh. Kung ganun tayo, mag-usap-usap kayo nga, pre. Ako, hindi lang kami dalawa. Sabi ko rin kasi tayo. yung ano, di ba may Ikaw, sama pre, ng ganun, loob ka rin pre. naman dyan. Eh di ibig sabihin pala, masama loob nyo lahat sa akin, ganun, dahil dun sa nangyayari. Sinabihan ka na kasi, pre. Sinasabihan ka lang. Pag sabihan ka, pre, mag-ano ka agad. Hindi naman nga- sa ganun, pre. Hindi nga sinasadya pre. Sadya. Hindi tayo angat yan. Yun nga eh, yun na nga yung ano eh, kaya nga nag-uusap-usap eh. Tapos ba, kanina, iwan pa ako. Bakit? Sinasadya ko ba yung nangyari? Hindi naman ah. Yun lang. Ano, pag ano natin ito? Eh. Nag-usap tayo, walang video. Di mag-ano tayo dito, usap-usap tayo, no, walang video. Kaya Para naman ano, problema, pre. para Ito tayo na lang. na hindi natin ano. Wala mo lang tayong vlog. Oo, huwag tayo mag-vlog. Nag-start siya nag-vlog, tapos pinatay kasi dahil lang yun. Wala, huwag mo na i-upload yan. Hindi wag. Hirap yung ganyan eh. Ano naman eh. Hindi pagkakamali pre, grabe naman kayo. Hindi konting pagkakamali yung pre. Okay na sana kung pagkakamali mo eh. Pati kami damay eh. Hindi kayo mag-vlog pre. Kayo na mag-vlog pre. Ayaw ko na, alis na ako dito pre. Kaya malis ka, walang problema sa'yo. Kami tayo. Hindi na pre, ayaw ko na mag-vlog. Balik ka muna dito, pre, kung pag-usapan natin. Ganyan ka agad eh. Nagagalit ka agad eh. Dito ka muna. Iampas ko sa'yo itong cellphone na to Oh, eh. pre, oh, pre. Minsan na nga lang eh, nagkakamali naman tayo Ano ba gusto mo? Nagkakamali lang pre, Bakit tao lang eh. tinatapon mo cellphone sa akin dito? Eh hindi, Ano? kunti pagkakamali lang pre. Ano ba gusto Grabe. mo? Ayan mo na yan. Kunti pagkakamali lang, grabe kayo pre. Ano? Ano gusto mo? Bakit pre? Bakit pre? Ano ba gusto mo? Bakit pre? Tinatapon-tapon mo cellphone mo. Kunti Pag pagkakamali lang pre. Pag ganun ka, magalit ka, pre. Huwag kang ganyan. Kunti pagkakamali lang Ano ba? pre. Huwag kang ganyan, pre. Vlog lang to eh, vlog lang to pre. Kaya na, Kunti Ano pagkakamali mo lang cellphone pre. mo? Huwag mo ako tapon-tapon ng cellphone, pre. Ano? Ano ba gusto mo dito? Ano ba yun pre? Ano ba yung gusto yung nangyari Tapang pre? ka? Kunti pagkakamali lang pre, Ano ba? grabe kayo pre. Upo ka muna. Ano ba gusto mo? Ah. Dapat Ano? naman kasi ganyan. Dapat kasi, bago mo i-ano yan, para hindi kami nagagalit sa'yo.
Puti pagkakamali lang. Bakit mo grabe. tinapon yung cellphone? Oh. Alis Tinapon mo mo galit yan, ka, galit ka rin sa amin. Galit ka sa amin. Eh yun na nga pre, kasi nga pre, di ba mali lang, Gusto mo ba- mali ano, lang, gusto mo? kunting mali lang, grabe na yung galit nyo. Hindi, problema sa inyo pre, puti pagkakamali lang eh. Ikaw umiyak. Maliit lang pre. Parang ka namang tilala. Huwag ka umiyak. Tanggapin Hindi, mo yung pre, kasalanan mo. Alam ko pre, mali yun pre, pero... Bakit kasi Paano naman ganun? namin, pre? Paano kami, pasensya na kayo. Kaya nga humingi ng sorry sa inyo pre. Huwag kasi kasi magtapon-tapon ng cellphone. Ako mainis ko, pre. Na, Ikaw nga. inaatid kita dito eh. Sabi natin ko, sorry. Grabe naman kayo pre, magalit pre. Hindi nyo pre. Ano? Tayo ka para laban tayo. Ano, ayawan na to? Sinimulan natin. Ba't tumawa, pre? Tumatawa ka eh. Tawanan, seryoso yung tao eh. Walang tayo pre, nagkakamali. Oo nga, tao lang tayo. Huwag mo ako tapunan ng cellphone. Sabi mo naman yun dyan pre. Kaya pre, uwi na ako pre. Grabe kayo po tayo pre. Huwag mo na mo. Uwi na ako pre, uwi na ako. Punta mo lang. Usap mo na kayo, usap na kayo. Hindi pre, uwi na ako pre. Pre, halika mo na pre. May sasabihin lang kasi sa amin pre. May sasabihin lang kami sa'yo. Ano mo pre, oh, iiwan mo? Cellphone niya, pati mas mo. Hindi, umuwi ka na. Akin na ito, cellphone mo. Baka ulihin ka doon. Hindi pre, masama loob mo sa akin pre. Pre, may sasabihin lang namin tayo pre. Pasensya na pre ah. Pre, Bakit? Ano yun? ikaw pre. Pre, Yan, nagagalit ako dito. saan? Dito eh. Nakikita. Eh, tanga. Isa! Ayos ba? Mga pre? Tindi. Huwag mo pakita sa akin pre, gabi. Ano yun? So proud! Hindi, Okay na, okay na. Na-prank namin siya! Maya. Ano kasi yung pre, may mali talaga nangyari. Siyempre, alam natin na tao lang tayo, nagkakamali. Natural lang yun. Kaya dito pre, humingi ng sorry. Yun lang. Na-prank! Nadali tayo. Grabe si Jack na. Yung mukha niya eh. Mukhang may pagsuntukan na sa akin eh. Ayoko naman labanan, kaibigan eh. Kaya ako masama eh. Pag kaibigan mo, hindi mo kaya Napatay mo saktan eh. video mo, akala mo. Kami naka-start na din. Ayun nga, Prank ayun ka nga. namin. Na-plano na! Na-plano na! Prank ka namin. Ayun nga eh. Pero back out ka sana yun. Uuwi na sana ako kanina eh. Sarap na mangga. Matindi. Ito na makangit. Na, nagtapos na yung prank namin. Tayo dyan, Eto na. nagsalita yung bata. Pero alam niya yun. Yun nga pre, kaya nga ano yun. Ito na, makakangit. Nagsasorry at Pinagpawisan ako. ako din eh. Pinupawisan. Meron kami pagkakamali sa nangyari kasi talaga kangit. Nangyari no na ano kami ni Pinungisan YouTube. Sarap na mangga eh. Na copyright kami. 5 bansang nawala sa amin dahil sa copyright. Babawi kami sa sunod mga kangit. Sorry talaga sa nangyari. Warning yun ni YouTube. Na-warningan namin ni YouTube. Hindi na maulit. Hindi na maulit. Yung pala, it's a prank. Na-prank. Ako lagi! Ako lagi! Subscribe kayo sa YouTube channel namin. Kangit. Yun. Wag niyong kakalimutan mag-click ng jingle bell ng jingle bell. Yan. Pa-click ng ng subscribe and ng bell, pa-all na lang. Yun. Oh, pre. Ano reaction mo kanina, pre?
Siyempre, na-hurt. Na-hurt. Medyo naging parang sa akin. Kumbaga Sakit sa loob mo. hindi, parang full of justice nangyayari. Yung new trial, alam mo kumbaga new trial nangyayari. Medyo kinabahan ako. Tsaka kasi nga, masisira yung pagiging magkaibigan. Team natin. Yung team natin. Team Kangit. Tapos, Pre, paano pre? Yung cellphone mo, binato mo pre. Tingnan mo. Binato niya. Ano nangyari Basag! Pero punasan mo yan, putik lang yan pre. Buti, ako sa akin yun pre, hampas ko yun. hindi pre, kasi nabad trip na ako pre. Nabad trip na ako pre. Na ano ako pre. Pre, Oh. Ano masasabi nyo nito? gusto ko na sirain eh. Na-prank siya! Iyak na sana! May pahampas-hampas pa siya ng cellphone! Ano pre, pre? Ikaw Mark. Ikaw Mark, anong reaction mo? Sarap ng mangga eh. Sarap isaw-saw sa asin eh. Pero, Lakas mo talaga lumamon pre. Siba mo talaga. Pati sa pag-aaway, lamon ka pa rin. Kumbaga, alam reaction. kumbaga alam niya yung alam na niya yung mangyayari kaya. Pero, nakasit up yung camera namin pre, nakatago. Kala mo no? pero ang lupit ng nagkakamera sa inyo, talagang humiga pa doon sa ilalim ng lamesa. Ay, ng kama. Pre, pakita natin pre. Pre, pakita natin pre. Ayun o. Humiga ka sa loob pre. Pakita natin. Dumapa ka doon sa loob. Dito lang ako pre, nakatakip. Nakakangit! What's up mga kangit at successful lang pang mag-shoutout na lang kami mga kangit. Shoutout nga pala kay Jim Aloysa. Yun, shoutout sa'yo. Tsaka kay Horror Movie Collecting. Shoutout po sa'yo. At tsaka kay Charity Dalida. Shoutout sa'yo. Arigatou gozaimasu. Shoutout. Tapos kay Marlene Barrios Ampo. Shoutout po sa'yo. Tsaka kay Hera, Brianna. John Paul Paguntalan. Yun, shoutout po sa inyo. Tsaka kay Hera Rihanna Borja. Shoutout po sa iyo. Yan, shoutout na shoutout. Tsaka kay Pinoy M Vlog. Uy, Yun. Shoutout sa iyo. ka-vlogger natin. Yan. Tsaka kay Chami Porca. Yun, kay kumpare. Shoutout sa iyo. USA Tagig. Shoutout sa'yo. Shoutout tsaka kay Kisha TV. Shoutout sa'yo. Shoutout sa iyo. TV. Yan lang. At tsaka shoutout din sa asawa ko, tsaka sa anak namin, tsaka kay mama na nasa Ilocos. Yun, thank you ma sa pag-aalaga kay Winwin. Yun, tsaka sa Remoral Itcuban family, tsaka sa Dig Doronel, tsaka yun lang, Dig Doronel family. Yun. Shoutout po sa inyo, tsaka sa pinsan ni Maris na si Michelle Dig. Yun, shoutout, tsaka dun sa isa niyang pinsan na may birthday. Yun, shoutout sa iyo. At magsha-shoutout din yung mga kangit natin. Shoutout sa Mark. Shoutout sa family ko, sa Paguntalan family, Salvador tsaka Salvacion family. Yun lang. Yan. Shoutout sa Dipolog City, mga Bilarmino family dyan, Alaban family, Litio family. Lahat na yung sa Negros din, sa Siquijornon, mga ko dyan, mga utol ko dyan, mga kaibigan ko. Yan. Shoutout. Shoutout nga pala sa Lapuyan. Shoutout din nyo mga taga Lapuyan. Subscribean nyo lak din namin. Hanggaan nyo lak din video namin. Salamat. Yan, Jeff. Yon, shoutout sa mga taga Bacolod pati taga Davao del Norte. Shoutout kay Keisha Ramos pati kay Judaiga Gregorio. Shoutout sa inyo pati sa Adoration family. Yan. Shoutout. Tsaka shoutout sa merong may birthday dyan. May kikain kami. Nakita ko may chicken. Si Joke lang. Angel. Yan. Shoutout. Yun. At thank you din dito sa napadaan sa amin. Yun. Para makapag-vlog. Kaya At saka, ano pala po, pag-i-supportahan po kami sa vlog po namin. Huwag nyo pong kalimutan i-pinot po yung subscribe, tsaka yung tingle button. Para always po kayo updated kapag nag-upload po kami ng videos. Yan. Tsaka huwag nyo pong kalimutan din, basagin nyo po yung like button.
Muntik na mabasag kanina. Yun, wala kaming ginawang video ngayon. Naprank Naprank ako at yun. Always naman lagi naman akong prank Pre, Yun. wait. Shoutout kay Tikaren Bolaños, pati kay Kuya Kebs. Yun, shoutout pala sa inyo, Tika Ariel, Ren, saan ka na? Ariel. Shoutout sa'yo, Ariel. Kay Kuya Kebs, yun. Tulog si Ariel. Boss Kevin, shoutout. Si Ariel, May tic-tic yun. sa bubong. Ariel, tulog! Asawa mo, kasama namin sa vlog. Boss Kevin, shoutout. Boss Kevin. Yeah. Ikaw ang matindi, Boss Kevin. Ikaw na lang inaantay dito sa video namin, Kuya Kevin. And don't forget, subscribe, like, and comment!